What's up guys, this is LD again from Digital Guides TV at ngayon makikisaw sa ulit tayo sa itong napakainit na issue tungkol sa custom declaration. Ayun na nga po guys, nung nakaraang linggo ay merong nag-viral na isang OFW na galing sa Middle East na hinarang di umano, ng custom sa Clark International Airport. At doon, medyo nagkalituhan sa pag out ng form dahil nakakalito nga naman talaga yung form na kasalukuyang ginagamit ng custom. Kaya sa video na to ay pag-uusapan natin ang tungkol sa declaration form. So kung papansin nyo guys, meron akong pinapakita dito sa inyong screen na ganito dapat ang gawin na form ng custom. So, confusing form. Yan. So, unang-una po pag-usapan natin yung form mga kaibigan. Ano? So, dito sa form, makikita nyo dito sa sa inyong left side. Makikita natin dito sa my box yung type of traveler. Merong Filipino. Meron siyang colon. Tapos, may box ng OFW. Merong resident, non-resident, onboard courier, non-Filipino diplomat, crew. And then, yung purpose of travel, meron niyang business, vacation, study, and others. Yun po yung pinaka-form na pinilapa ni Miss OFW. Ngayon, papakita ko sa inyo yung aking uh, suggested declaration form ng custom based sa information na aking nakuha based sa aking research din ano po. Dito sa aking suggested declaration form, types of traveler, naka-indicate dito Filipino or non-Filipino. Take note guys, meron pong box na separate yung dalawa. Kasi ito po ang magkikilala kung isang traveler ay isang Filipino or foreigner. At dito rin meron din siyang box dito ng OFW, resident and non-resident. At dito sa kabila ay onboard courier, diplomat, crew and others. And then sa purpose of travel naman, meron dito'ng return home, vacation, study, business and others. So next slide, custom administrative orders or tinatawag na CAO. Base po sa publication na nakuha natin, yung custom administrative order or CAO ay ito po yung custom clearance of accompanied and unaccompanied baggage of travelers and crew. So ibig sabihin po ito po yung mga check-in natin or yung pong mga pinapadala natin at dumadaan sa lahat ng uh, port of entry ng ng ating bansa. Okay? So dito po sa introduction, this CAO implement sections 215, 16. Ito po yung scope niya mga kaibigan. This CAO shall cover the clearance procedure for all travelers and crew and their baggage, whether accompanied or unaccompanied yun po yung scope niya. So, doon po sa case ni Miss uh, OFW, meron po kasi siyang check-in baggage at hand carry baggage. So, dito po siya papasok dito sa accompanied baggage ng traveler. So, next, baggage or balikbayan box. So, ito mga kaibigan, definitions of terms. For purposes of this CAO, the following terms are defined as follows. Pag sinabi natin accompanied baggage, refer to the baggage whether check-in, or hand carried brought by travelers and crew when leaving or arriving in the country. So ito po yung mga chine-check in natin kung meron po tayong mga check-in baggage or yung mga hand carry natin, ito po yung accompanied baggage. Yung balikbayan box naman, ito po yung definition ng balikbayan box. So bago natin pag-usapan ang balikbayan box, pag-usapan muna natin yung baggage. Baggage refers to articles, effects and other personal property of traveler as are necessary or in or appropriate for wear, use, comfort or convenience in connection with a trip and such other items as can be conveniently carried including balikbayan box with the traveler on such trip and are accepted by the carrier for carriage. Unless otherwise specified, it includes both check-in and hand-carried baggage of the traveler. So malinaw po dito mga kaibigan, pag sinabi natin baggage, kasama po yung balikbayan box at yung ating mga hand-carry or mga chine-check-in natin. While balikbayan box po is referred to the corrugated box, ito po yung box. yeah box eh yung karton, no? corrugated box or other container or receptacle up to the maximum volume of 200,000 gross cubic meters. So ito po yung allowable na maximum volume ng balikbayan box. Hindi lang siya limited doon sa corrugated box, kundi pwede rin po doon sa mga container na no? na hindi lalagpas sa 200,000 gross na cubic centimeter without regard as to the shape of the container container or receptacle. So hindi uh, kailangang box talaga siya na uh, square or rectangular. Any shape po yun as long as na, pag sinukat na yun ay hindi siya lalagpas doon sa 200,000 uh, cubic centimeters. So for the purpose of duty and tax exemption the balikbayan box should contain only personal and household effects that shall neither be in commercial quantity. So ito po yung isa sa mga issue na pagtatalakay natin mamaya itong commercial quantities not intended for barter, sale or for hire brought in by qualified Filipinos while abroad often sh shipped by consolidator specializing in balikbayan boxes or by sea or air. Ang balikbayan box po ay ginagamit ito mga kaibigan para po tayong ka-avail ng duty and tax exemption, okay? So take note po ang mga dapat laman ng balikbayan box ay for personal and household effects only, hindi po siya yung uh, commercial quantities, no? na hindi rin siya yung mga lamanon ay hindi para sa barter or pambenta or yung for hire. Ito po yung siguro yung pang for hire ay yung uh, in in our own term nowadays is yung uh, pasabay. So, take note din po na you are allowed only for a certain number of times na magpadala or mag-avail nito, no? Uh, within calendar year which is referring to from January 1 up to December 31 of the same year for example 2024 so allowed lang po kayo na magpadala ng box for a certain number of uh, times from January 1 to December 31 okay next commercial quantity kasi ito po yung isa sa issue na nalilito tayo ano pag sinabi natin commercial quantity, it refers to the quantity for a given kind of or class of articles which are in excess of what is compatible with the commensurate to the person's no normal requirement for personal use. Ano pong ibig sabihin to? So pag sinabi natin commercial quantity, exists. So sobra po sa kaya nating gamit no as personal use. So pag sumobra nun, ay ma-consider na siya na commercial quantity. For example, yung cellphone, ilang cellphone po ba ang kaya natin gamitin? 'Di ba? Isa, dalawa yun po yung possible na ginagamit natin. Halimbawa, meron tayong dalawang SIM card. So sa Pinas, also kasi yung iba-ibang yung SIM card na ginagamit. So hindi naman, double, uh, for example, hindi siya dual SIM. Uh, pag iPhone, hindi siya dual SIM, di ba? So dalawang, uh, dalawang phone ang pwede mong gamitin. So it's, it's for personal use. Beyond that, quantity, that means it's for commercial. It might be for commercial use already. Next. So, balik ba box information sheet page. Ito po yung, yung, information na to ay galing po dito mismo sa website ni Custom which is Balikbayan Information Sheet. So ito po nakalagay dito, malinaw po dito mga kaibigan kung ano po ang ang ituturing or paano po natin maituring na yung goods na dala natin is commercial quantities. Okay? You cannot send items which are in commercial quantities unless you have the license to import to the Philippines. So, ano pong ibig sabihin yan? A good rule of thumb is not more than 20 items of each kind for consumable goods and not more than 5 items of each kind for non-consumable goods. So, ibig sabihin po mga kaibigan, pag cellphone, hindi naman siya consumable, di ba? Hindi siya susobra sa 5 items. Meron pong condition niyan, mga Not more than 5 or hindi siya susubra ang presyo, ang total price ng dala mong cellphone into 150,000 pesos. Okay? At least 150,000 pesos. Kapag consumable goods naman po, i not more than 20 for example ano po yung mga uh, consumable goods for example noodles magbitbit ka ng mga noodles or mga pasalubong na mga pagkain no 20 items po more than that it's considered as commercial quantities or send items in uh, which are for sale barter or hire ito po yung mga pinadala sa atin pasalubong ng ibang tao para po sa kanilang mga mga pamilya okay So hindi po uh, dapat na susobra doon sa ano sa itong quantity na yan. So malinaw po yan dito sa Balikbayan Information Sheet ng Bureau of Custom. Nasa page 1 po yan, mababasa po yan ninyo mga kaibigan. So, ano po yung personal and household effects? Itong information na to ay doon po galing ito sa mismong form. Okay? So nandito sa uh, section na to, all Filipino citizens are entitled To a duty and tax exemption for personal effects and household goods sent or brought in up to three times. the value of which must not exceed 150,000 pesos. Ibig sabihin, pwede po, po kayong magdala ng mga household personal goods up to three times within the calendar year. At yung amount niya po ay hindi susubra sa 150,000 pesos. So for example, yung iPhone. Magkano po yung iPhone? Palagay natin yung iPhone is, lumang model ng iPhone is, lagay natin, nasa 50,000 pesos. So kung 50,000 pesos po yung isa, times 3 is 150,000 pesos na po yun. So, kahit po hindi pa siya umabot sa lima, as long as na yung total value niya is 150,000 pesos, you are exempted. Pero kung sumobra na po doon, Halimbawa, apat, so naging 200,000 pesos na po yun. So, meron, magkakaroon na po kayo ng tax. Okay? May babayaran na po kayong tax doon sa sobra. So, ano po yung household effect? It refers to the furniture, dishes, linens, libraries, and similar household furnishing for personal use. Ano naman po yung personal effect? So, under the personal effect, uh, mga damit, personal apparel, mga jewelry, no? at kasali dito yung electronic gadgets na Cell phone, Meron din ng toiletries, basta marami jewelry ito, bags, clothing, no? Kasali po dito sa form nilagay ni Custom sa number 9 is mobile phone, handheld radios and similar gadgets in excess of quantities for personal use in Exist of quantities. Ano po yung in-exists of quantities? Ito yung hindi malinaw sa form ni Custom Bureau of Custom kasi nakakalito po talaga kapag hindi natin basahin masyado yung uh, form niya. Nakakalito po. Ano po in-exists of quantities? Quantities po inibig sabihin nito yung uh, commercial quantities, no? Dito ang tinek ni Miss OFW is no. Dapat naman talaga no kasi dalawa lang po yung phone na dinala niya. Pero uh, parang don't check question kasi bakit daw no na meron namang phone. Kasi po mga kaibigan, yung dala niyang phone, maliban sa kanyang personal is dalawa. So plus yung personal niya is tatlo na gamit-gamit niya sa pag-video. So kaya nilagay niya dito no, which is pasok din siya doon sa 5 uh, items. At kung susumahin total, yung kanyang dala ay sabi niya yung Oppo ay nasa 10,000 pesos at saka yung iPhone niya is nasa less than 100,000 pesos naman siguro yun kasi ano lang yun eh, mga lumang model na ng iPhone. Qualified Filipinos, ang tanong dito sa kanyang form na pinilapan ay meron siyang uh, questionable na identity. So, pag-usapan natin yung qualified Filipinos. Kasi dito, nalilito din po ang iba sa atin. Kahit ako, nalilito po ako doon sa kasalukuyang form ni Bureau of Customs, sa declaration form nila. Pag sinabi natin qualified Filipinos while abroad, a collective term used to refer to non-resident Filipinos defined in section... 3.19. So, non-resident Filipinos. Ibig sabihin po, Filipino siya pero hindi na siya kasalukuyang residente ng Pilipinas. Ito po yung naging citizen na sila ng ibang bansa, permanent resident sila doon. Sila po yung mga qualified Filipinos while abroad. OFW defined in section 3.2 and resident Filipino under 3.26 of this CAO. Tatlo po ah, itong non-resident Filipinos, Uh, OFW at resident Filipinos. So, pag sinabi natin non-resident Filipinos, ito po yung under the qualified Filipinos while abroad ha. Non-resident Filipinos shall refer to those Filipinos who have established permanent residency abroad but have retained Filipino citizenship whether or not they have availed of the benefits under the Republic Act number 9225 or the Citizenship Retention and Reacquisition Act 2003, and then next, the OFW Overseas Filipino Workers, referred holder of a valid passport issued by Department of Foreign Affairs of the, or DFA, and certified by Department of Labor and Employment Dole or Philippine Overseas Employment Administration or POEA, or sangayon ay yung BMW. for overseas employment purposes. So tayo po yung mga overseas Filipino workers, yung legal na meron tayong record from EMW. This covers all Filipinos working in foreign country under employment contract regardless of their profession, skills, and employment status in the foreign country. For the purpose of this C CAO, the term OFW includes Filipino working abroad under job contract, who do not require certification from DOLE or POEA. So, ang term na OFW is na-expand po ito, mga kaibigan. Hindi lang po siya doon sa mga certified uh, POEA member or OWA member. But, it includes also Filipino working abroad under job contract who do not require a certification from DOLE or POEA. So, next. Resident Filipinos. It refers to the resident Filipino citizen who temporarily stay abroad, which may include holders of student visa, holders of investors visa, holder of tourist visa, and similar visas, which allow them to establish temporary stay abroad. So, so halimbawa kung hindi ka naman talaga pumunta ng abroad para magtrabaho, kung nag vacation ka lang doon sa anyong mga pamilya sa abroad, you will be considered as resident Filipinos. Returning resident refers to a Filipino national who has stayed abroad for a period of at least six months and returning to the Philippines. For the purpose of availment of the privilege, it shall be understood that returning residents includes returning residents, spouse, and dependent children. So ito po yun sila yung mga returning uh residents now suggested declaration form ito po yung sinabi ko kanina mga kaibigan base po sa information na ating na nabasa dito nagkalituhan eh yung type of traveler kasi dito mix up po yung nilagay ni custom mix po yung nilagay niya sabi niya dito filipino tapos dito may non filipino which is if i'm going to uh, check this form i will be confused kasi meron din po mga non-Filipino, but they are resident. Non-Filipinos, but non-resident. Para po malinaw, itong form na to, suggestion ko lang po ito, mga kaibigan. Hindi po ito, ano ha, parang sa akin lang. Sa tingin ko, ito po yung pinaka-close uh, sa tama na form na kailangan ga gamitin ni custom. So, uh, type of traveler, for example, I am a Filipino, no? Lagay ko dito, Filipino. Automatic ito, pag ito yung chinek mo, non-Filipino ka na or you are a citizen of other country, or foreigner ka na sa Philippines, so, kailangan ito ang aking i-check. Ngayon, under the Filipino, I will check OFW. So, kung ikaw Filipino din, at uh, hindi ka OFW, uh, tumira ka lang sa, sa labas ng bansa ng 6 months, tapos hindi ka naman nang trabaho doon, at you know that you are residing in the Philippines, then check resident. Diba? Kung ikaw naman ay isang Filipino pero citizen ka na ng ibang bansa and you are no longer staying in the Philippines for a long time or you might check non-resident pero you are a Filipino take note guys all Filipino citizen are entitled to uh, tax and duty exemption okay so yan guys dito nagkalituhan sa pinilapan na form ni miss OFW kasi nilagay niya dito resident, tapos dito sa purpose of travel is vacation which is nakakalito naman po talaga pero dito sa form na ginawa natin it's very clear if you are a Filipino, you have to check this one if you are not a Filipino, then check this one and if you are a o an OFW, then check this one if you are a resident, check this one non-resident, check this one diba? so dito naman sa purpose of travel if you are returning home you are a resident and you are returning home then you have to check this one. But if you are an OFW, you can check this as your vacation. Okay? If you are a resident of the Philippines, Filipino resident, you have to check return home. But if you are a non Filipino, This applies to you, vacation or study or business. Napaka-confusing po itong form ito. I think this one is the best form for custom declaration. Dito, the bureau shall create different lanes to cater to different types of travelers. Kaya po tining uh, check po natin dito sa ating declaration form yung different kinds of traveler kasi meron po kayong kanya-kanyang lane or window. Kailangan alam natin kung tayo ay OFW returning residents or non-resident Filipinos or you are a foreign traveler with diplomatic status or in uh, an airline crew member and traveler with accompanied or unaccompanied baggage containing goods in commercial quantity ito po yung mga uh, courier yung sinasabi doon sa unang uh, form okay so dito sa form na to itong onboard board courier okay so dito rin nilagay din natin yan on courier So, yan lang po ang aking ma-share sa inyo na para po walang kalituhan dito sa pag-fill out ng form. Shout out po sa mga gumagawa ng form sa Bureau of Custom. Uh, make sure po na malinaw po yung inyong form na hindi nakakalito, kagaya ng dito sa current uh, form nyo, ay nakakalito po. Dapat po meron po tayong malinaw na form para po hindi tayo malilito. At sa mga passengers naman, take note na alamin natin po yung ating rights and privileges para po meron po tayong maisagot doon po sa mga nagtatanong sa atin kapag tayo ay uh, question doon sa Bureau of Customs. So yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at kung sa tingin nyo po ay nakatulong tayo sa inyo, please give me a thumbs up and don't forget to like this video and share para po marami pong maka alam nito and don't forget to subscribe to my channel if you have not subscribed yet and see you in my next one goodbye